Ako para apat sa kiloan na ako. Nagsabi talaga ito, magmunaw daw akong crab sa Domingo. Pero maluwag klase. Ha? Oo. Bit maganapat ko, naglangoy-langoy yan. Wala na. Wala, dordog-dogol mo. Yan. Mayo na, oh, nagparaluya na. Nagparaluya na. Dito na kayo zero. Yun o, magaba. Pwede naman, kaluway-luway. Ha? Ba? Pwede naman, paluway-luway. Baro baliktado nila. Oo. Pwede na putulong kaya? Nga, pagputol lang sa benda. Pagputol. Ha? Benda how. Video. Uy! Magsama ka na sa ordinaryong spaghetti. Ito ang creamy tuna pesto pasta na paulit-ulit kong hahanapin. Sigurado ito. Unahin natin timplahan ang chicken pesto. Lagyan ng asin, paminta. Saka nag-arasin yung lahat ng items ng ating menu. Hello everyone, 14 million. Mega love shout out. Ba, mahal na ka mo. Ano? Wapan. Oo, sabi ko. Pang habang buhay. Ano ah? Ano yan? Tuwakan. Bago pag mailaw ko ng bulog. Lumalag ko yung spot. Wara na. Arog mo sa kan sa poon. Tapos mayo na. Oo. Tira, ano sila. Wala sa bungko. Ito ang semi-submersible ship na ginagamit
Malipat. Initan pa. Uwi na internet. Ha? Uy! Ay po. Hindi mo patignan si Pinike. Hindi mo patignan si Pinike. Ito mo naman. Ba? Ah! Sira mo na. Ha? Sana. Sis LTM, thank you. Thank you, thank you. Nag-relive ako. May na internet pa, wala. Thank you so much, sis. Opo, take 2. Kasi loading. No, saan na nga ang internet? Wow, the dish is delicious. Inglisera na tong ano ko, live chat. Kumita.
dyan. Dyan. Lima doon. Ini to ba? Ha? Ha? Ini to? Hindi mo yun. Binaga na mo. Huwag magtumas na lang siya. Ha? Ano? Ay, hindi. Isang puro dulo ng liog. Ano siya nagdat? Uy, sayang na. Ano? Kalayo. Oo. Oo. Hoy, Iche.